Okay, so ngayon ay dadalo tayo sa isang charity event na inorganize ng CLP or yung tinatawag nilang Corolla Lovers Pangasinan. Ito yung unang charity event na mapupuntahan ko. So I'm so excited. Di ko alam kung anong mangyayari. Di ko alam kung ano yung mga ginagawa nila doon. So mag-observe lang tayo. Kaya tara. So anyay mga bida-bida, welcome back to our classroom. Hey guys, mga bida-bida, nandito na tayo sa Puso kung saan gaganapin ngayon sinasabi nilang charity ride together with Biyaherong Tabachoy, isa sa mga member ng CLP. Kasi ko nang alam. So ngayon, sabi ko nga, it is my first time to attend a charity ride like this. So hindi ko alam kung ano yung magaganap. At sabi niya kanina, may mga pasdahat na mangyayari. Siguro naman, sabi ko, kung pasdahat, puro naka 4 wheels ang mga to, medyo malaki ang bigayan. So ngayon titignan natin kung ano yung mga kaganapan dito sa... Siyempre, cheap exclusives, bibigay yan. Oo naman, bibigay ako ng support. So ngayon papasok na tayo dito sa bayan mismo ng Puso. And kanina sabi alas 8 yung meet up. Alas 10 na, mamen. Okay, so nandito na tayo ngayon sa Nantangalan kung saan magaganap yung pass the cap or pass the helmet. Ngayon mag-start na, kaya let's go. So nandito na tayo sa isang beneficiary ng charity event, and very fulfilling lang yung naganap kasi ito bayanihan nga ng mga riders ng mga organization.
Salamat po. Maraming salamat din ng OwnerType Jeep Pangasinan chapter sa aming grupo makatulong. Salamat sa pag-imbita. Maraming salamat. Salamat din sa pag-imbita at naway nakatulong din na naman ang Rap Council. So, sana pagpatuloy natin ito. Okay, so yun na nga mga bida-bida, natapos na yung event, masyadong ginalingan. Natapos na yung event at binilisan na lang yung pagbigay para hindi masyadong crowded. Kasi nga, ano tawag doon, ino-observe natin yung social distancing. Maganda yung purpose, ang galing ng ganong klase ng event. Yun yung mga dapat sinusuportahan. Yun yung mga dapat binibigyan ng pagkilala. Kasi, di ba, hindi lang puro forma lang sa kalsada ang ginagawa, nakakatulong din sa kapasok. Actually wala naman yan sa laki or liit ng halaga na naibigay. Importante na ipadama mo sa mga beneficiary na hindi sila nag-iisa, sila may kasama sa kanilang mga pinagdadaanan. So, okay, so kudos sa Corolla Lovers Pangasinan, sa OTJ at saka sa RAP or sa RAP na nakasama natin sa event. Ang napansin ko lang, maganda yung camaraderie sa grupo nila. Maganda yung samahan nila sa grupo. So that's the wrap, everyone. See you next week. Alright, alright, alright.